Yo, what's up mga ka-inspire? Welcome back dito sa aking YouTube channel. It's me, Yakir Tamargo, mga ka-inspire, no? So, good morning, yan, may mega love shoutout sa lahat ng mga full support sa aking YouTube channel, no? So, ngayong araw na ito is panibagong explanation na naman po, panibagong video na naman po tayo, no? Para mabigyan ko na naman po kayo ng konting ideya, or mabigyan ko na naman kayo ng panibago na naman pong kakapupulutan mo po ng aral or ng ideya para po sa mga gustong pumunta dito sa Poland. Doon sa mga kababayan nating nagnanais na pumunta dito sa Poland, mga ka-inspire, panoorin mo ito. Ikaw ba ay inalok ng 50,000, 60,000, 70,000 na sweldo dito sa Poland? Yan ba ang alok sa'yo ng agency mo or ng agent mo? Mga ka-inspire, bago ka umuo, panoorin mo muna ito. Panoorin mo muna ito, mga ka-inspire. So, tara, umpisan na natin ito. So yun na nga mga ka-inspire, no? Inalok ka ba ng 50,000, 60,000, 70,000 na salary mo dito sa Poland ng isang agency or ng iyong agent, mga ka-inspire? So alamin natin yan dito sa video na ito. Kung interesado ka, tapusin itong video nito para magkaroon ka ng ideya or para magkaroon ka rin ng sariling kaalaman kung paano nga ba or magkano nga ba talaga ang basic salary ng isang OFW dito sa Poland. Ituturo natin kung paano computein, kung paano mag-compute at paano siya i-convert sa peso, mga ka-inspire. Ayan. So, magkano nga ba ang minimum wage dito sa Poland, mga ka-inspire? So, pag sinabi kasi natin minimum wage, is yun po yung panukala ng gobyerno na yun yung dapat na ibigay na kabayaran sa mga manggagawa within 8 hours. So, ibig sabihin po, within 8 hours, no, mga ka-inspire, no? Katulad po dyan sa atin sa Pilipinas, kapag sinabing minimum wage sa loob ng 8 hours, yun po yung ibinigay ng ating presidente na maging kabayaran ng mga manggagawa natin sa mga kumpanya. For example, ang minimum wage na natin dyan sa Pilipinas, for example, sabi na natin 600. So, ibig sabihin, yung 8 hours na yun, ang kabayaran mo 600. Ngayon, pag lumampas ka, within 8 hours na pagtatrabaho mo, ibig sabihin po nun, overtime na po yun. Ano po? So, pag overtime, ibig sabihin, iba na naman po yung bayad nun. Iba na naman po yung kabayaran nun. At saka meron po tayo dyan sa Pilipinas tinatawag na night differential, mga inspire. Night differential. Kapag ikaw, ang ibig sabihin naman ng night differential, kapag ikaw ay pumapasok ng gabi at ikaw ay lumampas na ng alas 10 ng gabi, ibig sabihin nun, ikaw ay pasok na doon sa tinatawag nating night differential. So ibig sabihin, panibagong patong na naman ng kabayaran ng yung salary, yung tinatawag nating night differential. Ayan. Meron din po tayong holiday payment dyan sa atin sa Pilipinas. Kapag sinabing holiday, kapag ikaw ay pinapasok ng mismong kaarawan ng holiday, ikaw po ay double pay. Yan. Yan po, double pay. Ngayon, kapag hindi po nagpapasok ang company ng kaarawan ng holiday at ikaw ay pumasok ng before holiday at ng after ng holiday, yung holiday po na yun na hindi po pinasokan is bayad pa rin po. Tama po ba? Correct me if I'm wrong, mga ka-inspire na. So, bakit nga ba natin napag-usapan ang minimum wage dyan sa Pilipinas? Kasi mga inspire, malaki po ang pagkakaiba ng minimum wage ng Pilipinas at saka po dito sa Poland. Malaki po yung pagkakaiba ng bigayan po ng sweldo. Mga inspire, dito po kasi sa Poland, ang bigayan po ng salary dito is per hour, per hour. Kada oras po ang bigayan po ng so magkano nga ba yung minimum wage ng per hour dyan dito sa Poland, mga inspire? 17 zloty po, mga inspire. 17 zloty ang per hour dito. Pero take note, mga inspire, yung 17 zloty na yun po yung gross. Yun po yung gross, hindi pa po yun neto, mga inspire. So pinapaalala ko lang po, mga inspire, ha, lahat po ng mga agency po dito sa Poland, na lahat po ng mga company dito sa Poland ay hindi po pare-pareho po magbigay ng rate, ano po, yan. So, kung ang agency mo, halimbawa ang agency mo, ang bigay sa kanyang mga manggagawa ay 11 zloty. So,
malaking katanungan saan napunta yung 6 sloty, di ba? Kasi nga, di ba, ang minimum wage per hour dito is 17 sloty. Pero ang binibigay lang ng agency natin, for example, ay 11 sloty, mga Inspire, no? So, yung 6 sloty, mga Inspire, doon po nila kinukuha yung bayad po ng accommodation mo, bayad po ng internet mo, bayad po ng transportation mo, bayad ng kuryente mo, bayad ng ilaw mo. At dapat meron ka rin at least one pre-meal. Pre-meal, ayan. So, ganun po ang bayaran po dito sa ano, mga ka-Inspire. Ayan. So, kung ikaw naman ay nag-range ng 12 sloty, so 5 sloty yung nawala, ganun pa rin po. Dapat meron ka pa rin pong pre-accommodation, pre-transportation. Mga ka-Inspire, tandaan po ninyo, mga ka-Inspire, dito po sa Poland, bibihira po yung nagbibigay ng 13 sloty per hour, 14 sloty per hour, na mayroong pre-accommodation at lahat, mayroong lahat pre. Kadalasan po, karamihan po dito nagbibigay lamang po 11 sloty, 12 sloty. Yan. Ganyan po yung ano, ganyan po yung mga rate po dito ng per hour natin. So paano naman natin i-compute 'yon? So mga Inspire, bago nga pala 'yan, no. Papakita ko po sa inyo isang example po ng isang working permit. Ayan, dala-dala ko po yung ating working permit po. No? So, ganito po yung itsura ng ating working permit po dito sa Poland, mga Inspire. Ganito po siya. Ngayon, kung meron ka ng hawak-hawak na working permit ngayon sa mga oras na to na pinapanood mo to, kunin mo at ikumpira mo sa akin ngayon. So, nakalagay po dito, mga Inspire, dito sa aking working permit, ang nakalagay po dito is 15.70 per hour. So, hindi po yun ibig sabihin 15.70 per hour na ito po. Yun po ay gross lamang po. So, ibig sabihin, mga Inspire, meron pa rin pong mga agents dito na hindi po sumusunod din po sa ibinibigay po ng gobyerno na minimum wage. Kasi nga po 17 sloty yung minimum rate ng per hour dito. Pero yung nakalagay sa aking working permit is 15.70. Ayan. So, paano naman natin ngayon i-compute yun, mga Inspire? Paano naman natin ngayon yung computation noon para malaman natin kung magkano yung rate natin within 1 month. Ayan. So kung 6 days ka, times mo sa 8, meron kang 48 hours in 1 week. Tapos, yung 48 hours mo, times mo sa 4 weeks. Ayan. So, meron kang 192 hours na trabaho mo sa loob ng isang buwan. 192 hours. So, paano mo malalaman kung magkano yung monthly mo? So, i-times mo siya ngayon sa 11 sloty per hour mo. Yan. So, ito po yung magiging neto mo. Ito po yung magiging sweldo mo po sa loob po ng isang buwan. 2,112 sloty, mga ka-Inspire. 2,112 sloty. So, i-convert mo naman ngayon ito sa peso. Magkano kalalabasan ito sa peso? Ang palitan po ngayon ng ang palitan po sa sloty, mga ka-Inspire, ng Philippine money natin ay minsan nagre-range lang siya ng 12 point something. So pagpalagay na natin 12.50 times 12.50. Yan, so ibig sabihin, mga Inspire, ang po ay 26,400 pesos po yung salary mo in 1 month. So ibig sabihin, 'yun po yung basic salary mo na wala ka pang overtime. 8 hours work Monday to Saturday in a month. So, paano naman kung meron kang overtime? Sabihin na natin 12 hours ka pumapasok a day. So, 12 hours times mo sa 6 days, meron kang 72 hours a week. 72 hours a week times mo sa 4 weeks is meron kang 288 hours per month. Okay, so 288 hours per month, i-multiplied mo naman siya ngayon sa 11 sloty per hour mo, meron ka pong 3,168 sloty. 3,168 sloty. I-times mo naman siya ngayon sa peso, 12.50. So meron kang 39,600, mga ka-Inspire. 39,600 pesos in 1 month. So yun po yung salary mo sa buong buwan ng kabubuan. Neto na po yun. Dapat libre ka po ng bahay, dapat libre ka po ng internet, libre ka po ng transportation, libre ka ng tubig, libre ka ng kuryente. Mga ka-Inspire, tatandaan po ninyo, kapag kayo po ay nag-rate ng 11 sloty per hour, 12 sloty per hour, mga Inspire, dapat po
libre kayo ng accommodation. Ngayon, kung kayo ay nagbabayad ng accommodation, ng internet, mga inspire, mag-isip ka na. Hindi po maganda yung agency na pinagtatrabahuan mo or na pinaglilingkuran mo, mga inspire. Wala ka ng ano, loging-logi ka na doon, mga inspire, ano? Ayan. So, hindi po talaga natin kaya, mga ka-inspire, kumita ng 50,000 to 70,000 a month dito sa Poland. Depende na lang, mga ka-inspire, kung ang neto mo is 20 zloty per hour. Yan. Kung 20 zloty per hour, mga ka-inspire, ang neto mo, kayang-kaya mong kumita ng 50 to 70,000, mga ka-inspire. So, mga ka-inspire, sana mayroon kang natutunan dito sa aking video na ito. No? Sana nakapagbigyan na naman ako ng inspirasyon. Para po doon sa lalong-lalo na po doon sa ating mga kababayan na meron pong pangarap or gustong makarating din dito sa bansang Poland. So sana ay nakapagbigay na naman ako sa iyo ng kaunting kaalaman. So hanggang doon lamang mga inspire at maraming salamat. Pero bago nga pa lang lahat mga inspire, kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscription button dyan sa baba at syempre i-hit mo na rin yung notification bell para ikaw ay update sa mga bagong video na ilalabas ko. Yan. So, thank you. Maraming salamat mga inspire. God bless you all. Goodbye.